Okay guys, itong gagawin niyo. Una, punta kayo sa inyong channel, 'di ba? So i-click natin itong plus upload. Tapos kunyari kuha tayo ng video, 'di ba? Kunyari ito yung i-upload ko. Ito yung upload ko. Yan. Tapos syempre lagyan niya ng 'di ba? Lagyan niya ng title. Tapos 'di ba naka-private ito? Ito naka-private siya, 'di ba? Ito phone to ha, gamit ko. Naka-private to, 'di ba? So pindutin mo 'yan, pindutin mo tong schedule. So kunyari ayan, tapos ito yung ganito kang araw mag-premiere. Tapos click, tapos oras, set mo rin yung oras. Tapos next. Tapos no, it's not made for kids. Tapos upload. Upload, 'di ba? Tapos punta ka doon ngayon sa Chrome. Sa Chrome mo, 'di ba nakalagay doon nakalagin doon yung channel mo, yung main channel mo. Saglit lang ha. Nag-loading pa. Ayan. Tapos punta ka dito. Ayan, nakikita mo ito, pending. Pindutin mo yung pending. Ayan, set as premiere. Tapos schedule. Click mo yung schedule niya. Ito. Yan. Yan nga. Tapos, kapag morning ka, syempre, i-set mo rin yung on. I-on mo rin yan. Tapos, yan, di ba? Tapos, antayin mo siyang maging okay. Ay, okay na siya. Refresh, refresh. Tapos, punta ka ngayon dun sa channel mo. Ayun, upload na siya. Punta ka dito sa channel mo. Tapos, videos. Ayan, nakikita mo dito na meron na siyang premiere. Yan. So, yun lang guys.